Hi everyone! This is Sai Channel. In this episode, tuturuan ko kayo ng mga basics sa Java gaya ng variable, data types, charAt, at substring. Bali ngayon, ang gagamitin natin na software o IDE ay JCreator. JCreator. Ngayon, gawa tayo ng file, new file. Tapos, other Java classes. Java classes, main class. Next. Ito yung magiging name ng class natin. So, lagay natin sample part 1. Ngayon, save natin siya sa drive B. Okay. Finish. Bale, ito na. Bale, itong mga to, ito yung auto-generated na code once na nag-build ka. Once na nag-create ka ng file. Bali, tuturo ko sa inyo kung ano yung variable. Yung variable, sample na natin kung ano yung variable. So, string. Ang laging syntax niya, mauna laging data type. Yung data type, itong string. Tapos, yung kasunod, ito yung variable. So, bar. Kahit ano pwede mong ipangalan sa kanya. Equals sample. Ayan. So, yung bar, ibig sabihin to, bar, may value siya ng sample. So, try natin tawagin yung bar. So, system.out.print bar. Ngayon, execute natin. Sample. Ayun, lumabas. Maraming klase ng data types. Andito yung string na nagko-consist ng letters. Meron namang int. Itong int naman, whole number to. So, palitan natin to. Gawin natin tong bar str. So, string. Tapos, int bar int. Lagay natin. Tapos, lagay natin 1 kasi pang whole number siya. Meron ding double. Ano naman yung double? Ito yung decimal point. Meron siyang decimal point. Bali, dalawang klase ng may decimal point ang pwedeng gamitin natin. Pwede natin gamitin yung double or float. So, anong pinagkaiba ng double at float? Ang pinagkaiba ng double at float, yung double, 7 digit lang yung pwede mong malagay sa kanya. Halos 7 decimals lang ang mailalagay mo sa kanya. Pero yung float, 15 to 16 digits. So, mas marami yung pwede mong ilagay sa float kumpara sa double. So, double (5.2) ay 5.5. Ngayon, gumawa naman tayo ng float. Float bar float equals 4.5 f. So, kailangan lalagyan mo siya ng f. Dahil pag hindi mo siya nalagyan, babasahin siya as double. So, mag-e-error siya kasi ang nilagay nating data type, float. Kaya kailangan may f. So, try natin. Bar double. So, gawin natin tong ln para meron siyang new line.
Execute natin. Ayun. 5.5, 4.5. So, meron namang isa yung na data type din, boolean. So, ano naman ng boolean na data type? Ang laman naman nito, true or false. Yan. Pero may suggestion nga pala ako sa pagpapangalan ng variable. Kailangan sa pagpapangalan ng variable, dapat sanayin niyo yung sarili niyo na kung para saan yung variable na yun, dapat yun yung ipapangalan niyo sa kanya. Kasi karamihan ng mga bago sa programming, ginagawa nila kung ano lang yung gusto nilang ipangalan, yun na ipapangalan nila. Which is mali. Kasi pag nasanay ka sa ganung approach, pag gumawa ka na ng project, kung ano-ano na lang ipapangalan dun sa variable na yun, hanggang sa pag nagkaroon ng bug na kailangan mong i-fix yung code mo, malilito ka na kasi kung ano-ano yung pinangalan mo sa variable mo. Kaya kailangan ipapangalan mo sa kanya kung saan mo siya gagamitin para di ka malito sa huli. So, ito na. Barbul. So, execute natin. Ayun na, true. So, yun siya. Tapos, meron pa yung isa, yung car. Ano naman yung car? Bali, pinagkaiba ng string sa car, ito kasi, word siya. Pero yung car, hindi ka pwede maglagay ng lalagpas isang letter. So, per letter siya. So, bar car equals try natin print yung bar car. Execute. Ayun, lumabas. Try natin palitan to. Nag-error siya. Bakit siya nag-error? Kaya siya nag-error kasi yung double quote, ginagamit siya para sa string. Hindi siya ginagamit para sa character. So, pag naglagay ka ng double quote, babasahin nyo ng compiler na character, string to, hindi to character. Character yung gamit mo rito. So, na data type. So, mag-error siya. So, kailangan single quote lang pag character. Gaya ng ginamit natin kanina. Execute. Ayun, wala siyang error. So, ngayon, ituturo ko naman ngayon yung isa sa mga string manipulation. Ano ba yung string manipulation? Ang string manipulation, yung paglalaro mo dun sa salita. Halimbawa, tong sample, gusto mong makuha halimbawa, yung letter M lang. So, dun papasok tong charAt o charAt. So, tanggalin natin to, brain na natin. So, system.out.print. Lagi nyo tatandaan, lagi nagsisimula ang bilang sa 0. Pagdating sa index, yun yung simula talaga ng bilang. So, bar str dot charAt. Tapos, bilangin mo kung pang ilan yung gusto mong kunin. Halimbawa, M yung gusto mong kunin. So, 0, 1, 2. So, 2. So, execute natin. M. Ayun, nakuha natin yung M. Paano pag halimbawa gustong
pagsamahin o dalawa yung makuha mo. Dalawang letter ang gusto mo makuha. Gusto mo makuha yung M at E. So, plus, kopyahin natin to. So, lagay natin 5. Save. So, bakit 210 ang lumabas? Kasi mali yung pag-add natin dun sa dalawang characters. Kasi yung character na to, dapat i-convert mo muna siya sa string. Hindi mo siya dapat magpa-plus ng ganito. So, convert natin. Character dot to string. Tapos, same lang din dito. Copy na lang natin to. Ngayon, makikita nyo, nagkaroon siya ng M at E. Kasi, kinonvert natin. Kaya, hindi na siya nagkaroon ng 210 na value, gaya nung kanina. So, ngayon, pag-aralan naman natin kung ano yung substring. Yung substring, isa rin siya sa string manipulation. Hindi gaya sa character. Sa character kasi, o sa charAt, pwede mo siyang kunin ng paisa-isa lang. Dito, mas marami makukuha mong letter. So, pwede mo siyang kunin ng, halimbawa, itong sample, kung gusto mo makuha, sum lang, o pol lang. Basta magkakatabi lang yung pwede mong kunin sa kanya. So, pwede natin gamitin itong substring. So, paano ba itong substring? So, buray natin to. Gawin nating bar str dot substring. Halimbawa, lagay natin to 5. Halimbawa, lagay natin hello world. Hello world. Nag-error siya kasi may kulang na isang open-close parenthesis. So, exit natin. World ang nakuha niya. Kasi nag-start siya sa 1, 2, 3, 4, 5. So, mula dito sa 5, ang binasa lang niya hanggang dito lang. Kaya siya merong space dito. Kung papansinin nyo, may space siya. Pero pag ginawa mong 6 yan, mawawala yung space na yan. Ayun, nawala yung space. So, kung paano kung halimbawa meron kang parang specific talaga na ilalagay mo sa kanya. Specific na haba. Halimbawa, ito lang gusto mo makuha. Elo. Halimbawa. So, ang gagawin mo sa kanya, maglalagay ka ng start at end. So, laging ang bilang lagi at gawin nating 1, 5. So, ang laging bilang 0, 1, 2, 3, 4. Ganun lagi ang bilang. So, kaya napunta siya sa E kasi ang start natin 1. So, 0, 0, 1. Tapos 5 to. So, dito siya nagsimula sa E. So, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, try natin itong gawing 6. So, nasama na yung space. So, 0, 1, 2, 3, 4. 5. So, ganun siya. So, ngayon, dun na tatapos yung tutorial natin. Sana meron kayong mga natutunan sa simpleng tutorial kong to. Kung gusto nyo ng mga ganitong klase ng video, please subscribe lang. At gagawa pa ako ng mga iba't ibang video. So, abangan nyo yung part 2. Gagawa din ako ng part 2
So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.